At mahal, ako'y nagbabalik para tulungan kang makalimot sa ex mong nananabik na sa iba. At talaga nga naman, huwag ka mag-alala kasi nga, 'di ba, ina-identify natin. Oo, Boy Pindot, hindi ako si Mara Tony. Si Kim Chino pa to, oo. Pero anyway, yan, tama na. Anyway, balik chinitok sa tayo. Usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. Di ba nga? Bibigay ko ang 3 stages ng pag-move on. Ang sabi ko kanina, ang stage 1 ng moving on ay iyakan at pagpighati stage, na kung saan maraming tanong talaga na pumapasok sa utak mo kung bakit ako yung sinaktan, bakit hindi siya nakontento, bakit ako pinagpalit, hindi ba ako magaling? Hindi ba ako masarap magmahal, 'di ba? 'Yun yung mga tanong na kung saan talaga nga naman unti-unti mo ring sinasaktan ng sarili mo, pero it's part of moving on. Ang pangalawa naman, sabi ko kanina, mahal, acceptance and glow up stage. Ito yung stage na kung saan natatanggap mo na hindi siya babalik, na hindi na ikaw at hindi kailanman magiging ikaw. Hindi, dito na yung pumapasok yung self-love, yung self-care. Meron kang bagong hairstyle, mag-e-enroll ka na sa gym. At si Kim Chino nauubo. Yung mga ganong bagay. Ewan ko kung naaalala ba ako ng ex ko kaya ako nauubong ganito. O may nalanghap lang akong masamang hangin. Anyway, ito na yung sinasabi ko, no, mabalik tayo acceptance and glow up stage. Kasi nga, unti-unti mo nang natatanggap na meron na siyang iba. Hindi ako si Kim Ubo, ha? Si Kim Chino to, 'di ba? At syempre, ang pangatlong stage naman of moving on ay freedom! Ito na yung kalayaan na ready ka na, handa ka na ulit magmahal ng maling tao. Maling tao na naman, hindi, ready ka na ulit sumugal kasi nga magaling ka na. Wala ka nang paki sa ex mo, binuo mo na yung sarili mo, pinagaling mo na on your own. At sana, mahal, kapag ganitong stage ka na, no, nandito ka na dapat sa stage na kung saan maa-apply mo na yung natutunan mo. So kung ano yung mga trauma na binigay sa'yo ng ex mo, i-take note mo na yon. Karamihan kasi sa karamihan ngayon, no, sa mga tao, minsan iniwan na sila nung ex nila. Pero ang hinahanap ulit nila yung kamuka, kaitsura, kaugali ng ex nila. Eh ano mangyayari? Eh di uulit na naman. There will always be a cycle. So in order for you to survive, you should break the cycle. Wow! Ang galing ni Kim Chino dun, ha? Na talaga nga namang may cycle ka pang nalalaman, Kim Chino, ha? Mahal, it's about the ubo. Feeling ko yung ubo nakadagdag ng talino ni Kim Chino. Hindi, mahal. Dapat sa kalayaan stage na to of moving on, alam mo na, makikita mo na yung early signs ng red flag, 'di ba? Kasi nga ayan yung nag-appear, ayan yung pinakita ng ex mong nanakit sa'yo, kaya dapat pamilyar ka na, kaya naman sasabihin mo na never again. Yan. At utang na loob, huwag ka na babalik sa sumayang sa'yo. Kung magpaloko ka man ulit, dun na sa ibang tao para ibang trauma, ibang approach naman. Anyway, mahal, maraming salamat. At syempre si Kim Chino ay babiyahin na kasi oras na, oo. At muli, ako ang Spicy Opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Ako to si Kim Chino. Susunod na po sa akin sina DJ Rakitera at Titan Jello.
sa kanilang programang Rocky's Secret Files with Titan Jello. Mahal, manatili nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Happy Monday! Here's Manic Monday ng The Bangles. Metro's #1